Tingnan natin dito sa ACR 68 kung paano. Bali, ito paano rin natin yung unit. Tingnan natin kung nakabay natin. Hard starting. Bali, ito yung papalitan natin kasi madumi. Nakita naman yan, di ba? Iba na yung kulay. Meron din kami nito sa Shopee sa Lazada. Kung kailangan yung parts na to, dito na lang yung link. Tapos, then, yung carburetor niya dito, ito madumi din. Kailangan din natin ito linisan para maging 1 na lang yung unit natin. Bali, ito na pala yung unit natin na nagawa na. Bali, napalitan na rin natin yung fuel filter niya, kaya makita nyo okay naman na. Then, yung gasolina niya na, ilagyan na rin natin. So, bali, gagawin na lang natin, i-start na lang natin yung unit. So, tingnan natin kung okay na siya. Okay. Bali, i-choke nyo muna kung papaanda rin nyo kasi para mas mag-big siya umandar kasi carburetor na tayo. So, bali lang guys, kung nagustuhan yung video natin, please like and subscribe to our YouTube channel, Ride Location ko. At huwag nyo rin kalimutan yung notification bell para lagi updated sa ating mga bagong video. So, yun lang mga, salamat.